Okay guys, yung nabili natin, kain natin. Ito, pastel. Worth of 25 pesos. Ayan. Wala, ang cute. Yan, 25 pesos. Patikin natin ang chikiting. Tikim ka. Ulim. Sige, tikim ka. Hindi yan mga. Bismillah. Yan, lapit ka nga dito. Tuwa. Ay, masarap. Masarap? Kala ko hindi ka kakain dito. Kakain ka pala eh. Ito pa yung isa. Yan. Bismillahi barakatillah. Uli ka na. Sarap, di ba? Hindi tayo komportable sa kutsara. Sanay tayo sa kinamay. Ito pa yung ano guys. Balbakwa. 150 isang serve. Uy, ang laki. 150 yan isang serve. Sarap. Yan yung mga Muslim na pagkain. Tingnan nyo guys, oh. 25 pesos, pwede ka na makasurvive. Mayroon ng ulam, 25. Tapos, niluto pa sa ano yan? Sa niyog, gata. Tapos kinulayan pa ng yellow luya. So, may mga benefit yan, yung yellow luya na yan. Tapos, niluto yan sa gata na niyog. Kaya, sobrang sarap guys. Yan sa'yo. Sa mga hindi sanay kumain ng kamay, ganito po. Ganyan. Yan, kasi minsan yung iba pag kumakain ng kamay, ganyan, gaganyanin nila. Yan. Oh. Obvious na hindi sanay kumain ng kinamay. Kutsara yun. Kaya, ito gagawin nyo guys. Para alam nyo kung paano kumain ng kinamay. Talagang cowboy. Yan. Yan. May mo. Ganyan ba? Ganyan. O, susungkitin mo. Yan. Ganyan. Pag makita mo yung ganun, talagang sanay na sanay kumain ng kinamay. Yan. Yan. Pag ganyan, susungkitin mo dyan. O. Okay? Ganon. Kakalat dito guys. Yung pagkain. Lalo na kung may sabaw. Ito. Yan. Sabawan natin. Yan, puro dilaw guys. Paglutong marano, puro kulay dilaw yan. Halos. Minsan pa nga ito, pastel na to. Pastel ang tawag dito. Kulay yellow pa yan. Ngayon, parang adobo ito. Iba-iba kasing flavor eh. Sabaw, kulay yellow din. Yan, yung balbakwa. Kulay yellow din. Yan, sa one serve siguro guys. Parang bitin ako eh. Dalawang serve siguro, 50, 50, okay na, okay na. Pwede na, 50, saan ka pa? Busog ka na sa 50 mo. Ito guys, masarap yung kanilang balbakwa. Sa totoo lang, kahit 150 yung one serve. Sulit naman. Yung sabaw, sarap guys. Sobrang sarap.
50, dalawang serve. Tamang-tama na sa atin. Puro chicken to. Tapos ito, beef. Beef o kalabaw? Kalabaw pala guys, kalabaw. Hindi siya beef. Yung balbacoa sa Quiapo is kalabaw yun. Mas mahilig kasi yung mga Maranao sa kalabaw kaysa baka. Mas gusto nila yung kalabaw. Yung baka kasi sa kanila hindi kumakain ng baka. Tigas yata ito ah. Wow! Mukhang mapalaman tayo dito guys. Hindi siya buto. Yung matigas na part ng karne ng kalabaw. Kulay white, lawlaw. Tapos to guys, parang guma. Ang Bisaya. Ito, yan yung ano, laman. Meron pa sa kabila eh. Ano? Napapagitnaan siya ng parang guma. Yan, yung tawag sa inyo yan. Lawlaw. Pakain natin ito kay pusa para makatikim siya ng ano, balbacoa na lutong Maranao. Ayan guys, alhamdulillah. Yan, sarap. Ito yung dudol, worth of 100 pesos. Yan, kaya napunta namin sa Quiapo dahil yung anak ko may sakit. Yung maliit kanina, tagal lang, gusto niya puro dudol. Gusto niya baunin sa school. Yan problema, wala nang pasok sa school, kaya hindi na niya mababaon yan. Yan guys, pangimagas tayo konti lang para makita natin kung gaano kakunat itong yang kalamahati sa Bisaya. Sa Muslim, dudol. Talagang mahirap gawin to guys. Pag sinabing dudol, ito yung pinaka-special na luto ng mga pinakamahirap gawin. Kaya special. Luto ng Maranao, Iranon, saka Maguindanao. Ito pinakamahirap gawin. Naabuti ng ilang oras? 3 oras yata. Bago mo matapos yan. Kaya malagkit tapos lulutuin. Sobrang tagal. Bismillah. Kung ikaw lang kakain sa 100 pesos, hindi mo maubos yan. Yan, 3 na kami kumain, 2 bata, tsaka ako. Hindi maubos kasi matamis siya guys, tapos may mantika, ma-oil siya. Ano siya, malagkit na kulay itim. Tapos lulutuin sa gata ng nyog. Ayan guys.